handling systems integration and architecture, computer programming, management information system, and human-computer interaction. She had gained her title as licensed professional teacher in mathematics last December 2018. Also, she had passed the Career Service Professional Examination last October 2014. Right now, she is still on her way to earn her master's degree in computer science at Batangas State University. She has been working at the Information Technology Department of the STI College Batangas as tertiary lecturer and the advisor of code, the community of data engineers since 2019. It is indeed a pleasure to introduce to you our speaker, Ms. Christine May H. Lopez. Hello, good afternoon. Hi, Google Meet participants, can you hear me po? Yes po. Okay, thank you po for the response. Um, by the way, I am your resource speaker for today's session. Nasabi naman po ni Ma'am G na ating nag-intro kanina na this is a 4-day webinar session. So for today, I am, wait lang po, nagpe-present na po ba yung aking slide? Yes po. Okay, you can see it na po. Sige po. So for today, we will be having this webinar entitled High Impact Presentation Using MsPowerPoint for Teachers. So this webinar series po na hino-host the DICT is intended for teachers. Ako rin po ay isang teacher and I really wanted to share kung ano man po yung pwede pa nating gawin with our PowerPoint. Alam ko naman po na tayo ay marurunong na. Meron po dyan na nasa basic level, meron po dyan na medyo advanced na. But I wanted to start po with the basics. Gusto ko rin po kasing bigyan ng chance yung mga hindi pa masyadong gumagamit ng PowerPoint na hindi naman po natin sila mapag-iwanan. Kasi yung mga teachers natin po yan, ay mga naging teachers ko din noon. So gusto ko po na sabay-sabay po tayong mag-grow within these 4 days po ng ating webinar session. Also, I would like to greet everybody here sa Google Meet. Hello po. So, these are the early birds na nakapag-register. Medyo limited po yung slots natin dito kay Google Meet. Kaya naman, the ICT decided to stream this via Facebook Live. Ano po, kailangan lang natin pumunta dun sa page ng DICT. Kita na ko, Ma'am Gise. I-change na ko setting na ko. Makiki-off lang po ng mic. Thank you. Yes, salamat po. Okay. So, and then, I hope everybody is doing well. Sana po ay tayo ay COVID-free. And also, I would like to congratulate everybody here na naka-access po sa ating webinar. Why? Because we are very blessed that we are able to attend this kind of seminar. Ito na po yung new normal ng seminar today. Meron na po tayong webinar. So, seminar on the web. Bakit po tayo blessed? Because we have the access, we have the resources. Yung iba po dyan sa atin, so sitting pretty with their
rooms na naka-AC pa. Yung iba po dyan sa atin, lumalabas sa ilalim ng puno ng mangga para po makakonect sa mobile data nila, sa connection. Yung iba naman po, nakikishare sa wifi ng kapitbahay. Pero, kung paano man po tayo napunta dito sa webinar na ito, it doesn't matter. What matter is, meron po tayong maiiuwi after this 2-hour session. Meron po tayong mai-apply kung sakasakaling andito na nga po tayo sa ating online learning. Ano po, re-remind ko lang din po ang lahat na gustong magkaroon ng certificates na meron po tayong quiz daily after every session na hanggang midnight lang po natin pwedeng sagutan. So these are for the latecomers para po hindi tayo magulat. So since meron po tayong pa-quiz, pero 10 items lang naman po ito. At saka sobrang dali po, hindi po kayo mahihirapan. Kailangan po natin mag-jot down notes. So meron po tayong mga shortcut keys or meron po tayong mga series of steps and procedures na kailangang i-accomplish. Mas maganda po, mag-jot down notes tayo so that alam po natin kung ano po yung mga dapat i-click. Kung tayo na po yung mag-a-apply ng mga ganon. And also, ano pa ba? Sa last day po natin, sa 4th day, hihingi po tayo ng output. And meron din po tayong practical. May demonstration po magaganap from the participants. So here po sa ating Google Meet, you are very lucky that you can present your own PowerPoint presentation kung ano po yung natutunan natin as application or kung paano po gawin yung isang topic dun sa ating PowerPoint na itinuro po. Kayo po yung magpe-present. So during this session, ako muna, so I'll take the floor. Ako po yung magpapakita sa inyo ng screen. And then, after 3 days, hopefully, kayo naman po yung mag-share ng inyong screen. And that's the requirement po para makakuha kayo ng certificate. Also, meron din po sana akong request. Hindi po siya requirement. After every session, meron po akong ipopost na to-do activity. This is just a practice exercise para po kung ano yung learning natin for this day, may apply po agad natin. Hindi na natin siya makalimutan at hihintayin pa natin si day 4 or si day 3. Gusto ko po, after po ng session, adi magawa na po natin siya kaagad. And then, I would like the interested participants to send their outputs sa aking email na ipa-flash ko po mamaya. And then I'll select some and then I'll have them present their output by tomorrow. Ano po? So, syempre, makakapag-present lamang po yung nandito sa ating Google Meet. So, they share their screen to everybody. Ano po? Again, hindi yun requirement. It's just a practice exercise. Sige po, let's start now with our seminar proper. So I would like to welcome you again with this high-impact presentation using MsPowerPoint for teachers. So I am your speaker, Ms. Christine May H. Lopez. Bakit nga po ba ako yung nandito sa inyong harapan? Well, wala naman po ako masyadong titles na may pagmayabang sa inyo. Ano po? Pero I think I have the knowledge and the skills na pwedeng i-share, na pwedeng kapulutan ng panibagong learning. So, I am a graduate po of BS Computer Science. And after po nun, hindi po ako napunta dun sa field. Hindi po ako nakapagtrabaho dun sa field na aligned sa aking course. I worked on the field of sales and marketing for 3 years. And then, saka pa lang po ako nag-start mag-teach or mag-enter sa academe. That's year 2016. So, pang 4 na school year ko na po sa ngayon, kasi po ako ay current teacher. And since ako po yung nasa academe na din, nag-try na po ako mag-earn ng units at para po ma-try ko kung kakayanin ko ba yung licensure examination for teachers. And with God's grace, tayo po ay nakapasa. Ano po, major in mathematics kahit na medyo kagalit natin ang mga numbers. Okay, so ano po ba yung mangyayari dun sa ating 4 days na webinar series? Magkaroon lang po tayo ng konting sneak peek para alam po natin yung magiging progress ng ating
webinar. So for the first day, medyo basics lang po muna tayo. Introduction to MS PowerPoint. Don't worry, wala po akong ibibigay na mahaba definition for PowerPoint. I would just like to share kung ano ba yung understanding ko with MS PowerPoint at saka paano ko ba nalalaman na I have this MS PowerPoint on my laptop or on my PC. Next, we have the PowerPoint ribbon. So alam ko naman po na alam na ninyo yung mga kung paano nag-a-add ng mga something, objects, contents sa ating PowerPoint. But I wanted to explore this Microsoft PowerPoint ribbon para po mas dumami yung alam natin na pwede pa pala natin gawin with MS PowerPoint. And then, I will give you some tools to learn which are good for the presenters. So kung kayo po yung mga magpe-present ng PowerPoint na ginawa, I have here some tools that would guide you para hindi po tayo makalimot dun sa mga important notes, ganyan. So that's for our day 1. And then for day 2, so we will be having the Microsoft Power-Ups. Tapos na po tayo kay day 1. Tapos na po tayo doon sa pag-insert or paggamit or pag-create ng isang simple PowerPoint presentation. And now it's time to power up your presentations. And that is with the use of hyperlinks, animations, and action buttons. For our third day, we will be having the do's, the don'ts, and the tips in Microsoft PowerPoint. So, sa tingin po natin na kapag tayo nagagawa ng PowerPoint ay okay na ito, basta nandito yung mahahalagang content, this is good na. So, I will be giving you tips. Ano ba yung dapat when it comes to technical aspects? Not just in terms of presentation or presenting in front of your audience, but also what are the do's and the don'ts on creating your PowerPoint presentation. So basically, magkakaroon po tayo dito ng mga parang batas, ng mga law na kailangan nating ayusin. Ano po? And then for our last day, so I included infographics here in Microsoft PowerPoint. So para dun po sa mga aware na or alam na nila kung ano yung infographics. So that's a good thing. And with this one, I just wanted to animate these infographics using our Microsoft PowerPoint. So more of animations lang po and parang creativity on how you are going to present your data. Yes. And that's our topic. That will be our topic for the 4-day session. Okay, so before we start with the day 1, I just want us to ponder on this quotation coming from Sir Tom Ambot. It's not just about being better. So, hindi po natin hinenegate yung idea ng pagiging better because it is really good to be better. But, ang sinasabi po natin dito is there is more than just being better. And what is it? It is being different. So, itong Microsoft PowerPoint na webinar series na ito, ang goal po niya is for us to create a presentation that is different. Ano po? And bakit kailangan ba natin maging different? Is it important? Yes. Why? Because we need to give people a reason to choose our business. So dito wala naman, since tayo po ay teacher, wala po tayong binebenta or sinisales na kung ano man. Ang point po dito is the knowledge na gusto nating i-impart sa ating mga students. So we need to give our students a reason to learn, to listen, and to pay attention sa ating mga sinasabi po sa kanila. And being PowerPoint as your visual, kailangan natin ng magandang learning resource, okay, which is your presentation.
So much for the introduction. Let's start with what is Microsoft PowerPoint? I have here an icon. Yes, that refers to the PowerPoint icon. And this PowerPoint is just part of a big family. That's how I define PowerPoint. What is that family? That is the Microsoft Office family. Okay, so isa siyang suite na meron tayong madami pang applications in it. Ibig sabihin po, once we installed Microsoft Office, lahat ng kanyang applications ay may install na rin sa atin pong mga computers, sa inyong laptops, or sa inyong mobile phones. Bakit ko po ito sinasabi or minimension dito sa ating webinar? Because meron pa rin po tayong mga co-teachers or meron pa rin pong mga individuals that are not knowledgeable na ito palang si PowerPoint ay part lang ng isang malaking family which is Microsoft Office. Ano po? Minsan po, nagtataka sila, parang wala naman ako ng PowerPoint dito sa laptop ko. Ang ginagamit ko lang kasi dito, yung Word. Lagi lang akong gumagawa ng mga document, ng mga exam ko. Pero PowerPoint, wala ako dito noon. So, since nandito na po kayo sa webinar series na ito, once na may narinig po kayo na gano'n, pwede na po natin sabihin na, it's a good thing na meron kang Word. Kasi once na meron ka daw niyang Microsoft Word, automatic meron ka na din ng PowerPoint. You just need to search it within your computer. So meron naman tayo diyang search bar, po dun sa ating Windows button, you can type PowerPoint or Power. And then, ayan, mag-a-appear na po yung ating icon for PowerPoint or yung application natin, and we may click it. So, yun lang po kung paano natin i-define si PowerPoint. Alam naman po kasi natin na ginagamit talaga siya in creating presentations. Okay, next. So, our next goal for today is to know the use of the Microsoft PowerPoint ribbon. But before we know the use of it, alam po ba natin kung alin yung Microsoft PowerPoint ribbon? Alin po ba yung part dun sa ating PowerPoint environment? So, hahanap ba ako dito ng itsurang ribbon? Hindi po. So, the ribbon is, ayan, here po. The ribbon is here. So, lahat po ng tabs from File, Home, Insert, Design, Transitions, up to the last tab, which is Storyboarding. Kasama po yan lahat ng ribbon. Meron po tayong icons dun sa taas ng mga File, Home, and Insert. That is our quick access toolbar. So, pwede po natin siyang i-customize kung anong icons po yung gusto nating ilagay doon. Since siya ay tinatawag na quick access toolbar, ibig sabihin kung ano po yung mga buttons na palagi nating ginagamit, pwede nating ilagay doon. Kung ano yung buttons na hindi naman ginagamit, pwede nating alisin or i-remove. Okay, so this ribbon consists of different groups. So in this slide, nasa home. So the first group is clipboard. Ito po. So we call these groups. Second is slides, font, paragraph, drawing, and then editing group. So, lahat po ng tabs na ito, may kanya-kanya po silang groups. So, what are we going to discuss for today is from file to slideshow. So, bakit po yung from file to slideshow lamang? Because these are the most commonly used tabs for us to create a different PowerPoint presentation. So, yung sa iba po, yung review, view, help, storyboard, hindi na po siya masyadong ginagamit. But you may still explore it kung marami po tayong time and if you are interested to do so. So, pwede naman po. Okay. So, let's start with the File tab. So, basically, this File tab allows us to save, share, and export our presentation. So, paano ba natin yung ginagawa? I want to show or demonstrate kung paano talaga natin ginagamit si File tab. And also, I would like to request everybody that is
watching with their laptops na i-open po natin si Microsoft PowerPoint presentation. Sorry, hindi ko po agad nasabi kanina. Pero sige po, may time pa naman. You turn on your PCs, you turn on your laptops, and then as I move along with the different tabs or as I click this button, pwede po natin siyang gayahin so that alam natin na ay gumagana. Yes, it's working and I also can do the same thing na ginagawa ng ating speaker. Oops, sorry po. So, mag-open po ako ng PowerPoint presentation. Ito na lang pong ginagamit. So, we are here sa File tab. So, from Home tab, let's move po sa File. Just click it. So, with File tab, first, dito po tayo nagsisave. Sabi po kanina, nagsisave na ating presentation. We have here two options, the Save and the Save As. If we click the Save button, i-update niya lang po yung current file na meron ka. So, kung meron kang binago, it will just save the updates. Whereas, kung pipiliin po natin si Save As, it would allow us to save another file with the same update. Ano po? And kung meron po tayo, so kailangan natin syempre i-rename. Hindi pwedeng same as the current file name. Kung ano man po yung ilalagay natin dito na file name at isinave natin siya, yun na po yung currently open. So lahat na po ng inyong gagawing updates, andun na po siya sa second file. Yung first file, ma-maintain niya kung ano yung meron sa kanya. Ano po? So we have here info. Let's click info. Let's see kung anong meron kay info. So basically, nandito po yung lahat ng information under properties, the size, the title, kung sino yung author. Ang gusto ko pong ituro sa inyo with this info is how to protect your presentation. So I wanted to protect this presentation with a password, encrypt password. Ma'am, bakit ba kailangan namin lagyan ng password yung presentation? Especially tayo pong teachers, nagagawa po kasi tayo, nagagawa ako ng quiz on PowerPoint. So yung PowerPoint na yun, sinisave po siya sa isang shared folder sa aming school, sa STI po. So lahat po ng teachers may access dun sa folder na yon. Di ang i-open mo na lang po yung folder mo. Pero may access pa rin sila dun sa folder ng co-teachers nila. So kung ayaw mong ipakita yung quiz mo sa kanila, ayaw mong ipagamit, medyo madamo tayo, or talagang gusto lang natin ng privacy or security, we encrypt password on our presentation. So how do we do this? Just click encrypt password and then i-ask ka niya, ano ba yung password na gusto mo? Set lang po tayo, for example, 1, 2, 3, 4, diba? Safe and secured. Walang makakaisip niyan. Okay po natin. And remember that the passwords are case sensitive. Kung nag-key in po kayo ng naka-uppercase, then kung i-open nyo sa presentation, dapat naka-uppercase po. Kung naka-lowercase, ganun din po, lowercase. So 1, 2, 3, 4, wala namang casing yun sa akin. Okay, and then, kapag nag-okay po tayo, i-confirm niya. Kasi baka naman mali ka lang ng in-input kanina, mali ka pala ng type. So, you need to confirm or re-enter your password. And then, sige, gawin natin. 1, 2, 3, 4. Click OK. So, as password is required to open this presentation. Let's save. I'm going to save it. Meron po ako ditong save button sa taas. Or, sabi po dyan, the shortcut key for save is Control-S. I'm gonna save it and I will reopen my presentation. So, let's see kung hihingin ba niya ang password. So, hiningi niya po ang password. Let's type in 1, 2, 3, 4 and then press OK. And there you have your presentation.
So, medyo may security na po yung ating PowerPoint. That is under File, Tab, Info, button, and then Protect Presentation. Ayan po, Protect Presentation. Okay, meron pa rin po tayo ditong print. So, kay file po tayo nagpiprint. Pwede po tayong mag-print in full page slides. Pwede rin po tayong mag-print in multiple slides per page. So, kung gusto po natin magkaroon ng parang handout ang ating students wherein they can parang jot down notes, pwede po nating piliin si 3 slides. Ayan. Kasi ito po yung magiging view niya. Okay, so every PowerPoint slide, meron po tayong lines wherein kung ano yung natandaan nila, medyo important notes, pwede silang mag-jot down. So, ayan po. Kasi yung iba po na teachers, hindi po nila alam kung paano ito ginagawa. Pero yung iba naman po na teachers, alam na alam kung paano ito ginagawa. Meron din po tayo ditong option na outline. So, this is a text outline po para sa lahat ng ating text na nandoon sa loob ng inyong PowerPoint. So, since ang akin po ay medyo nasa mga shapes, ay ito lang po yung nakita niyang text. Ano po. So, next po, we have here share button. So, sa ating share po, pwede siyang maging attachment as email na hindi na po kayo mag-open ng inyong email. Pero, since ito po ay Microsoft Office, ang gagamitin niya po automatic na mail is yung Outlook. Kasi si Outlook po, yun po yung ka-family ni PowerPoint na kasama po sa Microsoft Office. So, yan. Pwede rin po siya. This iSpring, nadagdag lang po yan kasi may dinangload po akong iSpring free. And then for export, so we could export our PowerPoint presentation in a PDF format. Pwede rin pong naka-video. So, para saan po itong video? Yung video po, kasi dito kay PowerPoint, nag-aalaw po siya ng narrations. Yung habang nagpe-present ka, parang nagdi-discuss ka na din, so i-record niya yung voice mo, so that kapag inopen siya ng iba, kasama na po yung audio, yung voice recording. Kung siya ay naka-video. Ano po? And then, bakit naman po natin siya in-export as PDF? Kasi it preserves the layout, the formatting, and fonts. Kunyari, magkakaiba po tayo ng versions ng PowerPoint. Pwedeng yung animations ko, pwedeng yung font ko ay iba dun sa font and animations na installed dun sa lower version. And ganun din po sa higher version. Kasi meron na po tayong higher version that is 2019. Pero yung gamit ko po today, this is still 2016. Meron pong nagtanong dito kay Meet na chat, anong MS PowerPoint po ang mas magandang gamitin? Para po sa akin, since hindi ko pa naman nagagamit si 2019, ito pa lang po yung okay na gamitin kasi ito yung alam ko at meron ako. Pero kasi po yung mga lumang version, sabi ko nga po, limited po yung animations, yung fonts, ganyan. Parang yung updates po kasi nila, inaalis nila yung mga unnecessary or yung parang hindi na applicable. And also, dinadagdagan po nila ng other features para ma-empower si PowerPoint. So, mas maganda po talaga, higher version. Ang cons na lang po nito is yung hindi po available yung updates kapag inopen natin si PowerPoint presentation sa lower version. Yun po. Convert or import into PDF. So, pwede po natin siyang i-convert or pwede po natin siyang i-save as PDF. Yung save as po, it's from Sir Joel Juanzo po sa Google Meet yung question. Yung save as po, ayan, pwede na rin po dito si PDF. For example, save as, o dito kay DICT webinar. Yan, makikita po natin dito, save as type. Nandito na po si PDF. Ayan.
So once we click the save button, magsisave na po si PowerPoint as PDF. Again, this is preservation po dun sa mga hindi po animations. Para po dun sa mga fonts na baka hindi available dun sa ibang version. And then, paano po if nalimutan ang password ng PowerPoint mo? So, ayun lang po, medyo may problem tayo doon. Kaya kung kayo ay magse-set ng password, isang password na lang po. Ano po, para po kasi yung doon sa mga Facebook accounts natin, sa mga email. So, dito po kasi walang nakalagay na forgot password. Okay, sige po. Let us proceed. So, yun na lang po for our file tab. Yan, naka-isang tab na po tayo. And then, so currently, nandito na po ako kay slide number 3. If I want to show this slide number 3 at hindi na po ako mag-go back with my slide number 1, meron po tayong shortcut key which is Shift F5. Okay, so Shift F5 or pwede rin po kayong pumunta dito kay slideshow and then from current slide. Also, dun po sa baba, I'm not sure kung makikita nyo yung, kung nakikita po dito yung button, may button po kasi dito. Saan na siya? Eto. Yan, si slideshow. Pwede rin po yun to view the current slide or to show the current slide. So, for dun pa sa ating mga chat, hindi ko po masyadong na-open yung Facebook Live kasi ang kaharap ko po on my screen is the Google Meet. So, sorry po kung hindi ko siya na-accommodate. Yung kung may questions po doon or clarifications. And then, for all those that who are chatting here on the Google Meet, if ever po na hindi ko pa nasasagot yung question at meron pong nagsagot na iba, thank you po. And baka kasi hindi po sure kung lahat ay ma-accommodate kasi kailangan po nating ituloy yung discussion. Pero as much as possible na kaya po, sige po, go lang po kayo ng chat dyan. So we have the file tab, we're done with the file tab, home tab. Okay, this is a general purpose collection of the most common tools that you'll use in PowerPoint. So nandito po kung paano natin i-customize yung font, yung paragraph, mag-a-add tayo ng another slide. Mag-duplicate tayo ng slide. Ano pa ba? Pwede rin po tayo ditong mag-insert ng mga shapes and lines. So that's the home tab. Kasi nga po, nasa kanya yung most common tools. Kaya medyo marami tayong nagagawa sa kanya. So variety of things that we can do. So let's click the home tab. Sana po ay nakiklik natin si home tab sa ating mga laptops or computers so that we can explore ng sama-sama, magkakasabay. So as you can notice here on my home tab, naka-gray po or disabled si font group and si paragraph group. Kasi wala naman po akong na-click na object inside my slide. So click lang natin dito sa loob and then it would enable. So for the font, alam na naman po natin yan. Dito tayo nag-change or nag-customize ng font natin, ng font size, ng color. And before we do that, we first need to highlight or select the text that we're gonna customize. So ayan po, hindi na natin siya iisa-isahin. Ito na lang po. Si change case. Yan. So, for example, kayo ay isang keyboard warrior. Ano po, na kayo kapag nagta-type is kayang mag-type and at the same time, sumika kay kumare, uy, Mars, ano na ba? May ginagawa ko dito, busy ako. And then, pag tingin nyo, na-tap nyo pala or na-press nyo pala si caps lock key. So, ang mangyayari po, lahat ng tinype nyo, naka-capital letter. So, you don't need to retype all those in PowerPoint. Punta lang kayo kay change case. Ayan. Pwede nyo siyang i-lowercase lahat. Pwede nyo siyang i-uppercase lahat. Pwede nyo siyang i-sentence case in which kapag ka meron siyang na-read na period, automatically uppercase yung kasunod niyang letter. So yan, pili lang po kayo kung alin yung applicable on your
scenario. And if ever meron po kayong nagawang changes na hindi nyo inaasahan, just undo the change. You may click this on your Quick Apps toolbar or nakalagay po dyan, press Ctrl Z as shortcut key for undo. Okay, so with the Home tab, you can also add your slides. You add new slide. So for new slide, meron po tayong shortcut key na Control M. For new slide, meron po tayong shortcut key na Control M. So click lang natin yan, and then yun, meron na po tayong another slide. If we a certain slide, for example, itong si Home tab, i-duplicate natin siya. Pwede rin po siya dito kay new slide, and then, sorry po. Ito pong si Home tab ay i-duplicate natin. Meron po tayo dito shortcut key, duplicate the slide. And that is Control D. So, tulad po, at hindi lang po kay slide applicable si Control D or si duplicate. Even, yung atin pong mga objects, ayan, pwede po natin siyang i-duplicate. Control D. So, ang ginagawa po natin minsan, copy, then paste. So, para isa na lang shortcut key, Control D. That's duplicate. Sana na-jot down po natin yung mga shortcut keys kasi medyo marami na po. Yung Control S, ano pa ba? And Control M, Control D. So, lahat po nang nami-mention ko na unfamiliar shortcut keys, sana po nasusulat natin kasi i-remind ko po na mayroon tayong quiz mamaya or after this session, baka po may makasali na 1 or 2. Ayan po. Pwede naman po tayong mag-replay dun sa Facebook Live. And then, next po tayo, we have here, Insert tab. So with Insert tab, we have here the every possible tool to add new content or what we call objects to a slide. So yung content po, lahat ng nasa sa loob ng inyong slides, we call that objects. And these objects that can be inserted are too many. Pero meron po ako ditong napili na mga 6, which is madalas po natin ginagamit or talagang kailangan natin to enhance our PowerPoint presentation. I would like to ask for the participation ng atin pong mga participants, 125 participants here sa Google Meet. May ipe-present po dito na mga icons or pictures. And then, ang tanong lang po dito is ano yung nire-represent nila na object na pwede nating i-insert sa ating PowerPoint. So, the first icon here is yan. So, ano po kaya yung pwede nating i-insert na object with that icon? Yes, that's photo, picture, image. Correct po. I-refrain na lang po natin mag-answer ng naka-mic or through audio kasi medyo marami po tayong participants. Your chat would do. Yan. Maraming salamat po sa lahat po ng nag-key in ang kanilang answer. So, the first object is, syempre, the images. So, ang images po, kung tayo gagamit ng images, make sure po na this is relevant to the information that this slide presents. Hindi po pwedeng irrelevant yung ating ginagamit na mga pictures. Kasi mako-confuse po yung ating audience or yung ating students. Bakit may nilagay dun si ma'am na tumatakbo? Kami naman ay nasa insert tab. So, mako-confuse lang po yung ating mga students. Next. So, that is a square with rows and columns. Ano po kaya ito? Yes. Unang-una po hindi ko alam, Ma'am Mateo. Mayat Mateo. That's table.
So, correct po, we can insert table if we want to present data na tabular. So, we could insert table. Next, we have, so what are these? Yes po, Sir Tristan, shapes. Unang-una po ang Sir. So, ang mababanggit ko na lang po siguro yung the first one to chat here on the chat box. Kasi sobrang dami niyo po. Well, thank you. Thank you pa rin po. Kasi alam ko na you are tuning in, kayo ay nakikinig, at kayo ay nag-interact on this webinar. Next po, we have an arrow. So, ano po kaya yung next natin na object or content? Yes, graph or charts. Okay, so yung graph or charts po, pwede din natin siyang ilagay on our PowerPoint presentation para mas madali nating ma-analyze yung mga data kung hindi siya applicable in tables. Next. Ayan, kung kulay red yan, YouTube yan. That's for video. Thank you po. Ay, hindi po YouTube. Video lang po. Kung red, YouTube. Sige po. Thank you. So we can add video para hindi na po tayo mag-open pa ng folder tapos doon nakasave yung video. Hindi na po tayo ilalabas sa ating PowerPoint presentation. Next. So we have audio. Yes po, Sir Christopher, that's audio. Or sound, Sir Anthony. Thank you po. So we could also add audio or sound sa ating PowerPoint presentation. And with all this, let me try to demonstrate on how to insert these objects inside your slides. So alam ko po yung iba, marunong na, alam at very pro sa pag-insert ng mga contents na ito, ng mga objects na ito. But then, gusto ko lang din po magbigay ng chance dun sa mga hindi po masyadong pinapractice or hindi po masyadong ginagawa ito. Kasi ang minsan po, ang nagiging point na lang po ng presentation, basta may visual, basta may nababasa sila dyan, okay na yan. So, ito po, baka pwede po natin maging practice. So, go to Insert tab. We have your pictures. Ayan. Kasi ako po, meron po talaga tayong mga kilala na magaling naman po talagang mag-add ng pictures. At tama naman po yung pictures na ginagawa, na nilalagay nila, relevant naman po. For example, my example po is laptop pala. Ito yung aking napiling picture. Kaya lang, ang napapansin ko po, minsan po kahit sa logo, ito na po, Ma'am Regina B. Dumaya. So, ang question po is how to insert those objects. So, thank you po na yun ay naitanong ninyo dahil yun po talaga ang goal ko na para yung iba po ay matuto rin kung paano. So, I have here this picture. Ayun po. Paano ko po ulit siya ginawa? Sige, ulitin natin. Go to Insert. Okay, ando muna natin siya. Go to Insert Pictures and then this device. Pwede po tayong kumuha online. Meron na po akong na-prepare. Hanapin niyo lang po kung saan niyo isinave yung picture na yon. Kung hindi niyo po siya na-save, pwede pong from the web, you copy and then you paste. So, okay po tayo dito. So, there goes my picture. Kung i-resize po natin siya, medyo masyadong malaki, no? Na-cover na po yung buong slide natin. We are not resizing from here. Yan, igaganyan po. Tapos, i-resize ulit natin from here, igaganyan po. No, we don't do that. We resize pictures from the corner points. Dito po tayo nag-resize para po ma-maintain natin yung image, yung quality, yung size ng image, at saka po yung ratio niya. Kasi, na-stretch po yung image. Nagbabago po yung itsura niya kapag hindi sa corner. Dapat po ganyan lang. Ayan. Especially po kung ang inyong mga ini-insert dyan ay mga logo. Hindi po dapat naiiba yung itsura ng ating mga logo. Hindi siya dapat nai-stretch. Bawal na bawal po yun. So, ganun lang po. Very simple. Alam natin kung paano gawin. Pero minsan, dinadedma natin. Gusto pa rin natin dito siya hilahin. Wag na po natin yung gawin. Okay, so, wait lang po.
Okay. Next po, we have tables. Insert and then go to tables. So with this arrow down, meron po kayong options na pumili kung gusto nyo po yung size na ino-offer nila. This is 1 by 1 by 2 by 1, 2 by 2, 2 by 3. So, kung meron po dito, click nyo na lang siya. And then, kung gusto nyo po mag-insert kayo ng gusto nyo kayo mag-set ng size, you click insert table. Okay. Kayo yung maglalagay po, magsaset kung ilan yung gusto mong number of columns and ilan yung number of rows. So we can change this. You could easily type or you may use this arrow down and up. So gusto ko tatlo yung rows ko. Alin po ba yung rows? Alin yung columns? Kasi sa tables po natin, ang columns po yung patayo. Yung nilagay po natin ay 5. Ano po? Bigyan ko ng color para makita natin. Ayan. So, ito po yung column. 1, 2, 3, 4, and 5. Yung rows po natin, yung pahalang or yung mga pahiga po na na lines. So, 1, 2, 3. So, we have 3 rows. Para hindi po kayo malito sa number of rows and columns, when we say rows, ang binibilang po niya yung number of records. So, saan ba nilalagay ang records? Dito, pahiga. So, yun po yung pahiga. So, rows for records. Rows for records. So, yun lang po. That's how you insert a table. And then, pwede na po kayong mag-type sa loob niyan. Yan. Click lang po kayo kung saan nyo gustong mag-type. So, basically, yung first po, that's the header or yung mga title po ng inyong table. Okay, so with this table, sige, yun na lang po. These are table styles. Makakapili po kayo ng designs ng inyong table. Kung alin po sa tingin nyo yung applicable, kasi meron po dyan na medyo hindi naman readable. Depende po yun sa nagiging templates ninyo kung anong color. Okay, so we're done with tables. Next, let's insert shapes. So yung shapes po natin, sobrang dami. So hindi na po ito yung mga shapes na inaaral lang ng mga sa elementary. So sobrang dami na pong nadagdag dito. At kahit ako, hindi ko po alam yung tawag doon sa ibang mga shapes na yan. So these shapes, akala lang po natin sa simple ng rectangle, circle, pero actually, ito po talaga yung nagbibigay ng buhay sa ating PowerPoint if we are going to use it effectively. So, tulad po nitong aking current slide, ito pong dark, ito pong blue, sorry. Ito pong dark na ito ay siya po yung pinaka-background ko. Pwede nyo po siyang i-insert as rectangle. For example, rectangle. Ayan. Tapos, i-cover nyo lang siya as a whole. Ayun, dinadrag page. So, ayun po. And then, this one is also a shape. Ito po yung parang yung ating rounded rectangle. So, yan. Pinagpapatong-patong lang po natin ang shapes natin para kunwari, yun na yung pinaka-design natin. Pwede rin siyang gawing rectangle. And then, may outline po. Asan na ba yung outline? Format. So, itong format tab, automatic po siyang na-add dito po sa ating ribbon kapag kayo ay nakaselect sa isang object. Kasi kay format tab, from the word format, you may format that selected object. So, we have here outline. Ayan, pwede po natin siyang piliin as dotted, as a straight line, solid or solid line. So, yung weight po, pwedeng mas pakapalin, pwedeng mas manipis. So, depende po sa inyo. Diyan po tayo nag-change ng colors. Kung ayaw po natin ng may outline, so no outline. Ayan, nawala na po yung outline. Ano po? So, ayan po yung series. Ibig sabihin, ito palang aking PowerPoint na ito ay series of shapes lang. And then with that shapes, nagkaroon na po ako ng customized PowerPoint.
template na hindi nyo ito makikita kahit saan kasi ako po yung gumawa nito. And that's our goal, to be different. Okay? So next po, we have this graph or chart. So again, insert tab tayo. Insert tab lang po lagi. This is your chart. So may automatic na po ditong charts. Pipili na lang po tayo kung alin sa tingin natin yung applicable dun sa data na gusto nating i-present. So you have here line graph, a pie graph, a bar graph. Ayan. So let's try po ng, for example, gusto nyo gumamit ng column. Yung enrollees natin per school year, gusto nyo makita kung tumataas ba or bumababa yung number of enrollees. So madali po natin ma-recognize using this column or ng line. So try po tayo ng pie. Okay. So this pie graph is a representation of a sales data. Okay. So sales yung title niya. Pwede nyo po siyang baguhin dito po sa Excel. Ano po? So first quarter may 8.2, second quarter 3.2. So for example, ang sales nyo, baguhin natin yung information is for the first quarter ay 200. For the second quarter, tumaas naman ng konti, 300. For the third quarter, medyo bumaba. And then for the fourth quarter, since nandito rin mga bonuses, sobrang taas na niya. Kung mapapansin natin, automatic po, nag-change po yung ating pie graph here. And also, meron po siya ditong legend sa baba. First quarter, second quarter, third, and fourth. Kung anong color po ayon. Also, kapag ka naman po tayo ay nagma-mouse over, lumalabas po dyan na that's fourth quarter and that's 45%. The value is 500. So, ayan po. That's how you insert graph. Kasi minsan po kung puro lahat table, medyo boring. Pero pag nakakita sila ng mga ganyang graph, mas makakat po natin yung kanilang attention. Okay, next. Video. Ayan na po yung tinatanong kanina, how to insert video ni Ma'am Leah Joy Mendoza. Insert pa rin po, ma'am. And then, dito po sa medyo dulo, meron po tayo ditong media group. So, since siya ay media, asa kanya si audio and si video. So, you select video. Video on my PC. Po muna ako. Video on my PC. So, may naka-ready na po akong video dito. Ano po, so click ko lang siya, si video ko, and then insert. Wait lang po natin. So ito na po yon yung video ko. Naka-ano po siya, naka-fit po dun sa ating screen. So pag siya ating present, full screen po magpe-play si video. Ano po, play lang po natin yan. Ayan, gumagana na po yung si video natin. What if gusto kong lagyan ng design? Kunyari, mag-i-insert po kayo ng photo ng isang desktop or laptop. Tapos dun sa screen niya, dun nyo lang i-fit yung video nyo. Pwede naman po yun. So, ibig sabihin, we need to resize our video. Basta tatandaan lang po natin, ang pag-resize ay from the corner. Ayan. Para na-maintain po natin yung quality ng ating video. Okay, and for the audio, same thing. We go to Insert tab, and then click Audio. Okay, meron na din po akong ready na audio. This is drum roll. Insert. Hindi ko lang po siya mag-play kasi may problem po yung audio ng aking laptop. Ayun, basta ganun lang po siya, insert audio, and then kapag plinay po natin, may makikita po tayong icon na ganito, speaker. Ibig sabihin po, para ma-cue kayo na there is an audio na pwede po nating i-play. Ayan. Delete po natin.
Okay. So, ayun lang po. May question po kayo dito sa ating mga... So, ito lang po yung marami pa naman po ditong iba. So, text box, kung gusto natin maglagay ng text, ayan. So, i-draw lang natin, nakadrag po siya. Tapos, sa loob niya, ayan, type lang po tayo. If you want to add text, kasi dito nga po, puro ako shapes. Insert. So, word art, wala na po masyado gumagamit ng word art kasi ngayon po, parang kailangan natin yung mga readable text. We don't also use fonts na mga cursive when we are creating a PowerPoint presentation. Kasi ang goal po natin is para po yung audience magkaroon ng visuals. At syempre, ang gusto po natin, yung readable, kahit medyo malayo. Kasi minsan po yung PowerPoint, at a distance po yung ating mga audiences. Ano ba? So, sige, try po natin mag-customize pa ng shapes. Ayan. For example, lalagyan po natin to ng shape. Tapos, sabihin nyo, ay, bakit naman tumakalog na yung shape ko? Paano ba yan pupunta dun sa likod? Kasi gusto ko na sa harapan pa din yung mga icons ko kanina. So, ang gagawin po natin dyan ay punta po tayo kay format. And then, meron po tayo ditong bring forward and then send backward. Since siya yung naka-front, we're going to send it backward. Send backward, I click once. Saan na siya? Ayaw niya mag-send backward. Yan. So, I click. Kasi kanina, baka nasa ibabaw niya itong dalawa, kaya hindi agad natin nakita. Ganito na lang po. Ulitin ko para mas makita ninyo kung bakit ang dami kong click. Lakihan po natin yung shape. Yan. Tapos gusto ko gawin tong background. Ayoko naman nang nasa harapan siya. So we click, send backward once. So isang object lang po yung umangat. Kaya kailangan nyo pong ulitin yung send backward nyo hanggang lahat po ng gusto nyong objects ay nasa harapan na niya. So, kahit po dun sa aking rounded rectangle, inilalim ko po siya. Ganun na po yung lumabas. So, parang nadagdagan ako ng design dun sa labas. Nagkaroon po ako nito. Ayan, ang border. Sa corner. So, paano po natin siya? Kunyari naman, nag-insert kayo ng picture. Ba't naman wala yung in-insert kong picture? Kasi baka po natabunan lang siya. Ang gagawin naman natin, pag siya ay nasa ilalim na, we bring it forward. So, click lang natin. Ayan, unti-unti po yung aangat. Ayan. Hindi po nawala yung mga objects ko, natabunan ko lang po sila. Ayan. Kasi nga po, nag-bring forward ako. So, that's how you arrange the objects inside your slide. Ayan po, tayo ay nasa arrange group format. Again, si format tab po, nawawala. Nawawala siya. I-click nyo muna yung gusto nyong i-format or i-arrange or i-send backward or bring forward bago po lumabas si format tab. Ano po? Okay. And then, ano pa bang pwede natin gawin kay insert? So, yun na lang po muna. Meron po tayo ditong link and action. Sa links, makakover po natin yan bukas, day 2. Next, let's move to the next tab, which is design. Ayan. Akan mo na pong i-show ulit. Design tab. Give it a go. Be creative. It controls the overall look and feel of your presentation with the theme and style settings. Okay, so meron po kasi tayo ditong pre-built themes. Pwede nyo po siyang gamitin kasi kaya nga po siya nilagay dyan ni Microsoft Office PowerPoint para hindi na tayo mahirapang mag-design. Lalo na po kung tayo baguhan pa lamang kay PowerPoint. Pero yung mga pro po natin dyan na users ng PowerPoint, hindi po sila gumagamit ng themes. Bakit? Ay, sorry po. Kasi, mas prefer po nila
mag-create ng sarili nilang design. Mas gagamitin na lang nila yung blank template, and then ako na yung bahala mag-design. Magaling naman ako mag-design. So, ganun po yung iba nating mga gumagamit ng PowerPoint. Pero yung iba na nagmamadali at saka hindi pa nga po masyadong aware, so ito po yung mga pinagpipilian. So, go to Design tab. Ito po yung mga sinasabi kong themes. So, ayan. Medyo marami po siya. So, ito po yung isang nababago. Usually, kapag may bagong version, nadadagdagan po itong ating mga themes ng mga panibago. At ito rin po yung kapag nag-lower version tayo, kunyari, ginawa mo yung PowerPoint mo sa 2016, tapos i-open mo siya sa laptop ng kaibigan mo na mas mababang version, kunyari 2010. So, pwedeng yung ginamit mong theme hindi applicable. So, yun, medyo hindi po siya magandang tingnan. Ayan. So, pwede po kayong pumili dyan. Magkikreate po ako ng bagong PowerPoint para hindi naman po magulo yung aking design. So, pwede tayong magpunta ng File and then New, or pwede naman po natin i-press si Control-N, that's New PowerPoint. Control-N is the shortcut key for New PowerPoint presentation. So, add lang ako ng slides and then go to Design tab. Ayan. Tingnan natin yung mga designs na ginawa ni Microsoft Office. Maganda ba itong mga to? So, pwede po, may mga actually dati, hanggang ngayon, ako po ay pumipili na lang din dito. Maliban na lang po kung special yung paggagamitan ko ng PowerPoint. Yun. Ako po yung talaga nagde-design kapag gano'n. Pero pag madalian lang, for example, ay quiz lang po, na 1 to 5 lang or 1 to 10, ayan, dito na lang po tayo pumipili. And also, pwede po natin siyang i-customize. For example, si badge ang pinili nyo. Meron na po yan automatic na ganyan. With this variants group, pwede po kayong pumili ng gusto nyong color para hindi naman siya laging mustard. Okay, so pili po kayo ng colors na gusto nyo. Ayan. Mustard tas orange din, edi malapit. Ano po? Pili tayo ng ibang kulay. Green. Ayan. So, green. Nasa variants po yun. Kung ito yung color niya, at least nag-iba po yung appearance. And then, pwede nyo pa rin siyang i-customize ulit kung hindi pa rin kayo nasisiyahan sa napili yung design. You format the background. And then, so, naka-select po dito si solid fill. If you want, you may use gradient. Ayan. Para meron pong, yan, nag-iba po yung color. Parang hindi po siya solid lang. Merong light and then going dark. So, ayan po yung gradient natin. So, pwede siyang linear. Pwede rin siyang radial. Nag-iiba po yung kung nasan yung darker shade sa lighter shade. Ayan. So, pwede po kayong pumili dyan kung anong gusto niyong direction. Radial na lang. Tapos, from center. Ayan. Para yung darker shade po ay nasa gilid lang. So, yun. Then, apply po natin sa lahat the gradient fill. Pwede po. So, with this one, kahit na nakagumamit tayo ng built-in template ni PowerPoint, at least iba pa rin po yung nakikita nating design using variants and format background. Okay, let's go back to our presentation. So next po, we have here the Transitions tab. So the Transitions tab, ayan, nakalagay po dyan. Next slide, please. Ginagamit po natin siya to add animations when you switch between slides. So mag-go back ka to the previous one or you'll proceed to the next slide. Para mas maganda yung transition or yung pag-enter and pag-exit ng mga slides natin, we add transitions. So let's add transitions. Go to Transitions tab. So we have here a lot of transitions na pwedeng pagpilian. So pwedeng push,
split. So, it's up to you po kung ano yung gusto nating maging transition. So, when we present, ayan, may effect na po. That's random bars. Kung gusto natin split, just shift F5, ayan, mag-show na po with split. Ibig sabihin, kung galing po ako dito kay design tab, ine-next ko po, naka-split po yung magiging effect na. Again, that's for the slide, for the whole slide. Because we have here the next tab, which is the animations tab. Si animations tab naman po is applicable if you want to control the order and the style the objects will enter or exit your slide. Objects naman po ito, hindi na yung buong slide. Alam na naman po natin yung objects, di po ba? The shapes, the pictures, the text. So kung gusto natin sila yung i-move, we might add animations, which is found inside the animations tab. So, animations tab. Ano po yung example natin dito? Ito, naka-animate na po ito. Pag clinic ko siya, una muna si title. Pag clinic ko ulit, saka po si content. And then, pag clinic ko ulit, saka po yung aking image. So, that's the order. Using animations. May nakalagay po dito. Sa cellphone po, Microsoft Office na po ba i-download or yung Microsoft PowerPoint lang? Meron po kasi tayong nakabukod na application which is Microsoft PowerPoint. But, kung ang i-download po natin is si Microsoft Office mismo, ando na po lahat. Ano po? Yun po yung pinaliwanag ko kanina dun sa ating what is PowerPoint. Pero meron po siyang bukod na, na app. Yes po. If total package, Microsoft Office. Tama po. Ayan. So, i-delete na daw pala niya yung MS PowerPoint. Kasi po magkakahiwalay kayo ng na-download. Opo, pwede po MS Office na lang. Sige po. So, at least nagkakaroon po tayo ng clarifications about po the Microsoft Office suite or the Microsoft Office family. So, thank you po. Ayan. Opo. Okay lang po. Okay lang po. So, meron po tayong isang suite. That's the Microsoft Office. Pwede niyo po siyang palitan. Yes po. Opo. Pwede niyo po siyang i-download. Pero pwede din naman po na kung kayo may laptop, sa laptop po. Yan, sige po. Next po tayo, next tab, we have here the slideshow. Wait po, balik po tayo kay animations tab. So, yung order po nito, animations. Yan. Makikita natin siya kay animation pane. Though may discussion naman po tayo bukod for animations. Kasi ito po ay basic lang. Though parang basic siya, may mas maganda pa po kasi ang application si animations. Mas marami pa po kay animations using these basics. So, nandito lang kay animation pane para alam natin alin yung unang mag-a-appear aside sa siya ay may 1, 2, and 3. So, pag clinic po natin itong shape na to, nakikita natin nag-highlight siya. So, that's the first one. Itong shape na to nag-highlight din. The second one, and then the picture, siya yung third. Paano kapag gusto ko mauuna yung tao bago yung animations? Ida-drag lang po natin si picture to dun sa top, di number 1. Tapos makikita natin, mag-iiba na po siya nag-numbering. Ito na si number 1, 2, and 3. Again, tayo po ay naka animations tab, and then advanced animation group, we click the animation pane. Ayan. Atin pong i-show. Pinalitan po natin yung order. So, mauuna yung picture. So, meron na tayong clue. There is something about parang entry and exit. And that's with animation tab. So, the order of your objects. Okay.
Next po, we have the slideshow tab. So this slideshow tab controls the settings related to the way your presentation appears when sharing it with an audience. Okay, so basically, si presentation po, siya yung nakikita ng audience mo. At the same time, siya din yung nakikita mo sa screen mo. So, when we go to the slideshow tab, na-mention ko po kanina na we can present our slide From the beginning, also from the current slide. So kung ayaw nyo naman pong mag-click pa kay slideshow, meron naman po tayong shortcut key. From the beginning, it's F5. That's the function key po na F5, yung kasamahan po ng F1, F2, F3. Hindi po siya yung letter F tapos number 5. Ano po? Function key siya, F5. And then, start from this slide or from current slide, we have Shift F5. So, ito po yung sobrang dalas na shortcut keys na ginagamit natin. Pala po. So, once I open my PowerPoint presentation, kung hindi po siya naka-PowerPoint show, agad ko pong pinapress si F5 para hindi na nila nakikita yung iba. Ano po? And then, so ano pa ba? Ito pong rehearse timing. Sige, let's try po kung makakover natin siya on the 3rd or 4th day. So, yun lang po muna. That's the basic. From File, Home, hanggang Slideshow tab. And next po, after po ng PowerPoint ribbon, that's the composition na po of our ribbon na most commonly used. We have now the PowerPoint tools to learn for presenters. Okay. So, minsan po, may mga gumagawa po ng PowerPoint presentations na hindi naman sila ang nagpe-present. So, for example po, yung boss nyo or si ma'am, may pinagawan mo nga ako ng PowerPoint dito. So, tayo po yung gagawa, pero hindi naman tayo yung magpe-present. But these tools are for them. Or sa inyo, kung kayo po yung lucky winner na nabolang mag-present. Ano po? Ito po yung makakatulong sa inyo para hindi po natin makalimutan yung mga important notes na kailangan natin. So we have here the speaker notes and the presenter view. Alam ko po marami na din po ang familiar sa inyo dito. Pero alam ko rin po na yung iba ay bago rin dito. Kaya itatouch pa rin po natin ito. So, the speaker notes and the presenter view, paano ba natin siya ginagamit? So, we have a different view as presenters. Iba yung view natin, pwedeng maiba, at iba din yung view ng ating audience. So, on this screen, ito po ay ang audience view. Yan po yung nakikita ninyo. At yan din po yung nakikita ko kasi naka-share screen ako. Pero pwede ko po yung baguhin kapag meron na po akong multiple screens. For example, yung laptop ko, as a presenter, dito ako nakatingin. Tapos yung audience ko, sa TV sila nakatingin, kasi sila yung students ko. Or, meron akong projector. So, yun po yung ibig sabihin natin ng multiple screens. Meron sariling screen si speaker, merong another screen si audience. So, for the speaker notes, I have here a video. Kaso wala po siyang audio. Also, online po yung video na ito, naka-embed. Kung makikita nyo po, pag hinover ko si mouse, may lumalabas po siyang https www. Yes, that's from Microsoft.com na video. Hindi ko po siya na-download. I wasn't able to download it. So, I just linked their URL para ma-play ko pa rin po si video. So, i-click ko lang siya and then ma-play si video. Since wala po siyang audio, I'm going to explain na lang po. Hindi po ito na magiging boring kasi this is just a 38-second video. Let's wait lang po kasi nag-open siya ng browser.
from Microsoft PowerPoint, adding speaker notes. You need notes while presenting. Select a slide. And from down, you click notes and then click to add notes. So just start typing your notes. In the presenter view, you'll see your notes there. And then you may zoom in, scroll down, and that's it. You have your speaker notes. So ulitin natin or gawin natin. Paano nga ulit yun? So close natin siya. Thank you, Microsoft, for your video. Hello po sa Google Meet natin. Ayan. So, balik tayo kay notes. So, eto siya. Nilagyan ko siya ng notes. Eto. So, add speaker notes. Ito po yung notes ko. I'm not sure kung ito po ba ay nag-view. Ay, kita pala. Ayan. So, ito po si notes. Ayan. Click lang natin para mag-appear po yung si click to add notes. Alam ko nakikita niyo po ito, si click to add notes. Hindi lang natin nilalagyan ng notes. Ano po? So, ngayon, gagamitin po natin siya. So, type lang kayo dyan ang gusto nyo. For example, hindi po tayo nagta-type dito. Hindi po ito tama na dapat ay sentences ang nilalagay natin. Mas maganda po is keywords. Kunyari, may mga important details lang kayo na dapat hindi nyo ma-miss during that presentation, during that slide presentation. Lagay nyo lang po dyan yung keywords. Kasi, kapag ginamit po natin si presenter view, ito po siya. So it shows po the full screen slideshow on one monitor. So yung full screen slideshow na yon ay naka-audience. And then meron kang speaker view or presenter view. Pwede po natin siyang gamitin dito or pwede po natin gamitin yung shortcut key natin which is Alt F5. We press Alt F5 and then nakikita nyo na po sa screen ko yung aking presenter view. As you would notice, bumalik ako sa first slide kasi that's Alt F5. But, if I want na dun ako sa aking present slide, dadagdagan lang natin yung Alt F5. Alt Shift F5. Kasi di ba po, pag Shift F5, yun yung present current slide. So, kung gusto nyo naka-presenter view si current slide, dagdag natin ng Alt. Alt, Shift, F5. Pag from the beginning, Alt, F5. And that is your presenter view. Ito na po yung notes ko kanina. Tapos, makikita po natin dito yung next animation or yung next slide para alam po natin kung ano yung susunod na mangyayari. Ano po? So, with this presenter view, I recommend ito po lagi yung gagamitin yung view when you are presenting something. Kasi yun nga po, aside sa magkakaroon kayo ng hint, what are you going to discuss next, meron po kayong speaker notes here na pwedeng i-zoom in and pwedeng i-scroll down. Okay? So, pagka may mga mahalagang definition or mahalagang topics. So, lagay po natin dito kay speaker notes. Ano po? Sana po nakatulong sa inyo si speaker notes. And, kung makikita niyo po sa aking slide, sa aking screen, ay may nakalagay po diyang let's do this. Ibig sabihin tayo po ay patapos na sa ating discussion. Ano po? Again, presenter view is here sa slideshow or Alt Shift F5 kung para sa current slide or Alt F5 para naman sa start from the beginning ng presenter view. This is my presenter view with notes, pero kahit ito yung nakikita ko, ulitin ko po, ang monitor ng inyong audience, naka full screen pa rin yung slideshow niya. Ano po? Ito pa rin yung makikita niya.
Ayan, buong yan. Hindi niya alam na may notes ka pala doon sa iyong view. Okay? Let us proceed with our activity. So, wait. Bago po tayo mag-activity, recall lang po muna tayo sa kung anong meron or naganap ngayon po sa ating webinar. So, we had a definition for, or we self-defined our Microsoft PowerPoint. Alam na natin na siya pala ay part ng Microsoft Office Suite, na pwedeng si Microsoft Office na lang yung po pag sa mobile, siya na lang yung ating i-download para lahat na incorporated. Also, sa mga laptops po, talagang siya ay one lang ang ini-install. Talagang si Microsoft Office lamang po. And then, we also had the ribbon. So, the different tabs we discussed. And then, we have here the PowerPoint tools to learn, the speaker notes, and the presenter view. Pag meron po kayong questions, sige, pwede po kayong mag-type dyan. And then, later po, i-view ko rin po yung nasa live, Facebook live natin. So, okay, this is our activity, which is not required. Inuulit ko po, not required. This is just a practice activity. Para po dun sa mga natutunan na bago, or para po dun sa mga gustong mag-participate for tomorrow's demonstration. Ayan. Tatanggapin ko po yung inyong output until 9 o'clock p.m. today. You may send it on my Gmail account that's on your screen. So ano po yung gagawin natin, or ano po yung hinihingi ko dun sa aking activity. So first, design a slide using shapes. Ibig sabihin, hindi po tayo gagamit muna ng mga templates. Be creative. Gamitin natin yung mga shapes. Mag-design po tayo ng sarili nating slides. At kulayan natin ng iba't ibang kulay. Save it with password. Para sure ako na may natutunan po about password encryption. And then, second, with your customized design, add objects and put animation. Okay, pwede po tayong mag-add ng different types of objects. Gusto nyo pagsama-samahin sa isang slide, go. Kung gusto nyo pong different slides and you may add transitions, go lang po. Pero minimal lang, siguro hanggang 2 to 3 or 1 will do. Ano po. And then, you may add speaker notes. And yung mapipili ko po na PowerPoint or na output, I will let him or her show his presentation. So, unfortunately, ang mga makakagawa lang po ng presenter view or makakapag-show is yung nandito lang po kasi sa ating Google Meet. So, for the early birds, ayan po ang inyong advantage. Ano po? So, if I insert audio, will it automatically play or I need to click on the audio button that is inserted? You need to click po. Pero meron po din tayong other options. Mouse over. Ano po? So, yun po yung nasa action. Mga tomorrow po siguro, matatouch natin siya. Is it mandatory po na gawin po yung exercise? No, hindi po siya mandatory. Gusto ko lang po makatanggap rin ng output para dun po sa mga medyo bago po sa kanila yung iba nating topics for today. I put password to my output. How will you be able to access or open it? Kayo po yung mag-open. Kayo po yung magpe-present. I will allow you to share your screen with our audiences. Mas maganda po din siguro, baka gusto nyo mag-shout out sa inyong mga schoolmates or gusto nyo pong i-mention ang inyong schools, pwede po. I will allow you to share your screen. Kasi ngayon po, ako yung nag-share screen. Pero you po, as a member of the group, here sa Google Meet, you can also share your screen. Kayo na po yung mag-open. Kayo yung magpe-present. And kayo rin po yung mag-discuss kung ano po yung ginawa ninyo dun sa inyong PowerPoint or sa output.
Ma'am, lahat po ba may speaker notes? Wala po akong makita sa akin. Meron po tayong speaker notes. Nasa baba po yung notes natin. Ma'am, paano po pag MS PowerPoint 2007 yung gamit ko? Okay lang po na medyo matagal na yung inyong version. Pero sana po sooner or later makapag-upgrade po tayo. Okay lang po yan. Share screen po yan using Google Meet. Opo, may ipakita nyo po yan sa kanila. Any more option aside from mouse click? Mouse over po. Over po. How can I show my PowerPoint in presenter view sa PowerPoint po na isa-send? Screenshot po ba? No po, you'll share screen. Share screen po. Ang gagawin nyo po, yung inyong laptop, sa kanya po kayo mag-login sa Google Meet. Yun po yung parang i-join nyo dun sa meeting natin, si laptop. Tapos, meron po kasi, sige, i-share, i-try natin. Balik tayo kay Google Meet. Ayan. Ito po si Google Meet. Nakikita na po natin. Nag-update na ba? Ayan. Yan, para hindi po tayo malito, ma-confuse. Also, kung tayo po ay naka-online learning, ganito na din po talaga yung gagawin natin with our students. So, might as well, matutunan na natin kung paano po mag-share screen. So, ito po si Google Meet, naka-login po yung browser ko kay Google Meet. Tapos, ako yung nagpe-present. So, nakalagay dito, you're presenting to everyone. Ako po, pwedeng mag-stop presenting. Tapos, kayo naman po, using your laptop, pwede po kayong mag-click dito sa present. Okay? So, nandito lang po. So, currently ako kasi nagpe-present, kaya nandyan yan. Pero kapag hindi na po ako nagpe-present, ang nakalagay po dyan ay share screen or present screen. Kiklik nyo lang po yon sa inyong laptop. So, no need po ng screenshot. Mag-open lang po kayo ng PowerPoint nyo and then you're going to discuss it. Okay po ba yon? Okay lang din pong pre-recorded if you want to record it. Pwede po bang mobile phone yung gamit? Yes po, pwede po din tayong mag-share screen using your mobile phones kung nandun lang po yung inyong PowerPoint. As long as mapapresent po natin yung hinihingi pong activity, wala pong problema. Opo. May questions pa po? Try natin si... Ay, hindi pala ako naka-open ng Facebook. Visit lang po natin si Facebook Live. Baka po meron din doon nagtatanong. So again, i-show ko muna po yung ating email address. Ayan. Baka hindi po nakuha. Or pwede naman pong i-replay yung video. Ayan. So, christinemay.lopez@gmail.com. Yan po ang aking email address. Again, this is not a requirement. Kung sino lang po yung gustong mag-participate. And again, for Google Meet participants only. Isi-send po sa Gmail din nyo yung slides na gagawin po namin. Isang PowerPoint presentation lang po ito. Hindi po siya magkakaiba. Okay, for the presenter's view po, Alt F5 or Alt Shift F5. So, thank you everyone. And if you have questions, sige, meron pa naman po tayong time. I think yes, another invite po yon. Pero hindi po ako yung nagsasend. So, sila po yung employees from the ICT
Office of Batangas City. Ako po ay, yes, resource speaker lang po. Ilang slides po yung PowerPoint presentation? Pwede pong 1, pwede pong 2. Pinakamarami na po yung 3. Do not forget po to answer the quiz. Yung link po, ibibigay naman po yun sa inyo. That's until 12 midnight lang po. Hanggang Friday na po pala yung quiz na bago para daw po mas marami kayong time makapag-answer. Ma'am, kasama po ba sa lessons ang paglilagay ng audio po para po pwede po itong i-save as video na mapapakinggan na po ng bata yung explanation namin kapag binubuksan po nila. Sige pa, isasama natin yon. Sige po, ino-note ko po siya. Kasi pwede po yan, that's possible, audio. Yun po yung sa video, when you save as video. Ask lang po natin send daw po yung link for the quiz. Saan nila pwedeng i-access? Okay, that will be posted after. So, sa page lang po yun ng DICT Luzon Cluster 3. Yan. Abang lang po tayo doon. Abang lang po tayo for the we're having trouble. Sige po, I think we're good. Mag-stop na po ako ng presentation. So, if you still have questions, pwede nyo po yung ipunin siguro para bukas. And sana po, I really hope na meron pong mag-participate dun sa ating activity, even if it's not a requirement for everybody. Pipili lang po ako ng siguro 2 or 3 na makakapag-present. And yun na po lahat. Sige po. Maraming salamat. Pwede po magtanong? Ay, sige, chat nyo na lang po. Wala po kayong audio, nakamute po. Hello po. Ma'am, can you hear me po? Yes po. Tanong ko lang po, ma'am ba, regarding sa video na you will be narrating in your presentation. Can we make use po ba of our ordinary headset po to record a video? Yes po, sige yes po. Pwede po kayong naka-ordinary headset. Pwede rin po yung microphone ng inyong laptop kung meron po. So, okay lang po yun. As long as dapat po minimal din po yung noise sa background. Thank you po. Okay na po. Sige po. Thank you po sa lahat. God bless everyone and keep safe. Ay entitled po para sa mga sa digital certificates. Yes po, entitled po ang lahat provided na makapagpasa po tayo ng ating daily activity in the form of quiz. At yun pong sa last day natin, meron po tayong evaluation form. Ano po, last day din po natin gagawin yung ating final activity, which is your presentation talaga. So lahat po ay entitled basta po makapagpasa tayo ng daily outputs at evaluation forms. And then, for those who missed
today's webinar session, meron po tayong replay. So, recorded po yung ating na-live stream. So, available po siya sa ating FB page, which is DICT-LC3. So, type lang po natin siya sa search bar. Ano po? DICT-LC3. So, yun. Maraming salamat po at see you po bukas. Thank you!